Good morning guys. At eto na nga, tuloy na yung biyahe natin o biyahe namin. At ang pupuntahan namin today ay sobrang super long ride talaga to guys. Pupunta kami sa aming probinsya sa Leyte. At ang petsa o date nga today ay August 2, 2021 at ang oras ay 3:20 AM. Nag-take off kami doon sa aming bahay sa Quezon City around 2:30 AM kanina. So halos isang oras na kami bumabiyahe para sa aming pupuntahan. At dito nga kami dumaan sa probinsya ng Rizal. Papunta ito ng Pililla Rizal o dadaan kami ng Pililla Rizal. Para labas namin ito ay ang probinsya ng Quezon. Sobrang dilim pa nga ngayon guys. Madaling araw pa lang, inumpisahan na namin yung aming biyahe para at least hindi kami mainitan sa biyahe at walang masyadong traffic. Dahil madilim pa nga guys, tulad na nakikita niyo sa video, at wala pa masyadong view na makikita. So balikan na lang namin kayo kung sakaling pasikat na yung araw at update namin kayo kung saan man kami banda na dito sa aming biyahe. Alright. Time check tayo guys. Ang oras ay 5:48 ng umaga. So nandito kami ngayon sa Natupad, Quezon. 3 hours na kami bumabiyahe mula doon sa Quezon City. At dito na kami sa Lukban sa Quezon. So maghahanap-hanap lang din kami ngayon dito na kung pwede namin paghintuan para makapagpahinga saglit. Yeah. Huminto muna kami ngayon. Nag-stop over muna kami dito sapagkat masakit na daw yung pet ng aking backride, yung kapatid ko si Ren. Bali ngayon, ang oras ay sakto 6 AM. Nasa Tayabas na yata kami. Sir, tama po, Tayabas po ito. Okay po. Thank you po. Ayun, sa Tayabas, Quezon kami. Pahinga muna ng mga 2 minuto para pampatanggal ng init ng puwet. Ano Enyongan, kaya pa? Ito yung bago nating sticker guys. So kung gusto nyo humingi guys magsabi lang kayo. Libre lang yan. Na guys, napagpahinga na kami ng mga 2 minuto. Ready to flight ulit. Ayun yung nasa harapan ko guys. Chinelas, bag, na damit namin, das scotch tape. Ayan, biyahe na ulit kami. Let's go! Good day guys, as of 6:43 ng umaga ay nandito na tayo ngayon sa pupunta tayo o dadaan tayo dito sa Bitukang Manok o tinatawag na Old Zigzag Road. Dito sa kaliwa, ito yung diversion road. Dito lang po pwedeng dumaan yung mga truck o mga bus. Tapos dito sa kanan, yung Bitukang Manok, pwede tayong dumaan dyan dahil nakamotor lang naman tayo. So tara guys. Pagpasok pa lang dito guys sa Bitukang Manok, medyo malamig na yung feeling kasi ayun, daming puno sa paligid. So guys, nag-stop over muna kami rito sa 7-Eleven dito sa may Atimonan.
Ang oras ay 7:30 ng umaga. Sa Quezon City, nung umalis kami ng around 2:30 AM, dun lang namin medyo na-experience yung ulan. Tapos paglagpas na papuntang Marikina, Antipolo, Pililla, hanggang sa papuntang Lukban, wala namang ulan kami na-experience. Sana tuloy-tuloy yung magandang panahon, no? Ito na yung pagkain namin, guys. Tubig, yun, siopaw, bola-bola. Kaya yan, guys, kakain muna kami, ano? Siguro after 5 minutes, babiyahin na ulit kami para mahabol namin yung bago magdilim, makapunta na kami ng Matnog Fort. Yun, guys, at mula sa 7-Eleven, babiyahin na ulit kami. Yan, nakalagay dun sa signage to Bicol. So dito tayo. Let's go. Good morning. After mga 5 hours na biyahe, guys, nakikita nyo naman may dagat na tayong natatanaw rito mula sa Quezon Province. Ayun yung dagat, oh. Ang oras today, guys, ay 9:35 AM. So nandito na tayo sa boundary ng province of Quezon o Quezon Province at itong Camarines Norte, Bicol. So nakikita niyo, guys, yung arko na yan. Yan yung arko ng Camarines Norte at may nakasulat na Gateway to Bicolandia. After mga 7 hours na biyahe mula sa Quezon City, nakarating na kami rito sa Bicol Region, dito sa Camarines Norte. Syempre, dahil pag may mga ganyang arko, guys, picture muna tayo. Kunin ko yung camera. So isa rin sa magandang feature nitong motor ko, guys, yung ADV150, ay meron siyang charging socket. Kaya kahit bumabiyahe, pwede tayong makapag-charge. So papahinga muna kami dito, guys, saglit, siguro mga 5 minutes. Tapos saka na kami aalis o tutuloy, didiretso na kami. Yan, guys, medyo na-relax na namin yung aming puwet at nakapag-unat-unat kahit konti. Ready na tayo ulit para bumiyahe. Saan ang punta natin? Leyte po. Leyte. Opo. Pwede na para sa Leyte. Pero anong lugar na po rito, sir? Sa Jalico border sa unang checkpoint, papatok na dito. Okay. Camarines, ano na rin po ito? Oo. Camarines po. Calubian. Opo. Leyte. Okay, sir. Ingat kayo. Thank you po. Lagi niya lang siya ihanda yan kasi dating ng Helao. Meron din po. Naga. Okay, sige, sir. Tignan mo naman yan, guys, oh. Walang ka-traffic. Tapos mga puno, ilog, bundok pa yung mga makikita mo. Talagang ibang iba. Di tulad sa Manila. Guys, ayun yung mayon, guys, oh. So naman, mas kinakaptan kasi ng ulap. Uy, tanggalin niyo yung ulap. Minsan lang dumaan ng umaga, minsan lang dumaan ng maliwanag.
Tinakpan nyo pa. Oh! Kahit natatakpan ka ng ulap, ang ganda-ganda mo pa rin. So ayan guys, nandito na tayo sa Matnog Port. Nakabili na tayo ng ticket. Ayan, meron na tayong ticket ng motor tsaka ticket namin. Ayan guys, napasok na tayo dito sa Matnog Port. Ito na guys, totoo na ito. Dito na kami sa Matnog Port. Ha? Oops. Yung resibo daw, sir. Mahal. 7:20 PM nakasakay na kami dito sa Roro o sa ferry boat. So pagdating nga namin kanina 7 PM, merong nag-assist sa amin na meron na daw paalis na Roro. Dinarap na namin yon para makatawid na kami papuntang Allen sa Samar. So 7:20 ngayon oras, nandito na kami sa barko. Balikan ko na lang kayo pagtawid natin mamaya doon sa Allen sa Samar na. Bye guys! Hey guys, nandito na kami ngayon sa Samar, sa Allen, di ba? So, ang bilis lang. So, kahapon ng madaling araw, nasa Quezon City pa kami, tapos ngayong gabi ay nandito na kami ngayon sa Allen. Ang oras pala natin ngayon guys ay 9:30 PM. Okay guys, bababa na natin yung, lalabas na natin yung motor ay bababa na natin dito sa barko. Bye! Good morning guys. Bali, paalis na kami dito sa Allen sa may Samar. Nagpalipas kami ng gabi para makapagpahinga kami dito sa may lodging house dito. So bali, yung oras natin ngayon ay 3:40 na ng umaga. Ito yung mga gamit namin. Paalis na rin kami. Pinainit ko na yung motor para ready to go na kami. So medyo anong-anin pa tayo ngayon para magpabilis na takbo. Dahan-dahan muna tayo kasi madilim pa yung daan. Good morning guys. Alam ko nakalagpas na kami ng Calbayog City. Way na yon, papunta kaming Katbalogan. Pahinga muna kami saglit kasi masakit na sa puwet. Tapos maghahanap na rin kami ngayon ng pwede naming mahintuan para kumain o mag-almusal man lang para at least hindi mapagod sa biyahe. Okay guys. So pahinga lang kami mga 2 minutes tapos magpapalit lang din ako ng battery ng action camera para tuloy-tuloy na yung biyahe natin. So let's go guys.
nandito na tayo ngayon guys sa Casbalogan City. Konting-konting push pa, makakarating na tayo ng San Juanico Bridge. Ayun o, to Tacloban City, 107 kilometers. Let's go. Good day guys, good day, good day, good day. At eto na kami guys. Tatawid na kami dito sa San Juanico Bridge. Mula rito sa Santa Rita, Samar, tatawid na kami papuntang Tacloban via San Juanico Bridge. Alright, alright, alright. Ayan na guys, ang San Juanico Bridge. Leyte na kami. Yes, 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 yes. Yun guys, after almost 1.5 hours mula sa Tacloban, dito na tayo ngayon sa Barangay Limon. Yung kaliwa na yun, papuntang Ormoc. Dito tayo sa kanan, papuntang Calubian. Let's go. Woohoo! Salamat sa isang maliwalas na panahon simula kahapon hanggang ngayon. Hindi kami inulan. Salamat sa isang magandang biyahe. Maraming salamat dito kay ADV. Talagang super smooth yung biyahe namin gamit itong sa ADV150. Akalain mo yun, mula Quezon City. Nandito na kami ngayon sa Leyte. So dito na tayo kakaliwa guys. Yung diretsong kalsada na yun papuntang Biliran. So dito tayo sa may kaliwa. So ito na yung kalsada na guys, papunta na ito ng Calubian. Malapit na talaga kami.